everyone, it's me again, Happiness, and welcome back to my channel. And for today's video, maglalaba kami. Tapos na po siyang i-washing. Pero nagtitipid po kami sa tubig, kaya doon namin siya i-wash-wash. Hindi ko alam yung Tagalog ng wash-wash. Ano ba ang Tagalog wash-wash, ma? Doon namin siya babanlawan sa may spring na malapit lang din sa amin. Kaya guys, yun lang yung content ng video ito. Para guys, samahan niyo kami. Naglalaba kasi abundant yung water. So, malapit na sa amin. So guys, ito po yung aming little valley. Little valley of BOHOL. BOHOL. Malbog. Tada! Oh, ikaw magunit. Ow! Bawas siya to guys. Ah! Kulang ka dahil. Labahan. Hindi ka labahan na. Ikaw ang sasbihan. Bibi. Ikaw may labahan. Sabi ni mama. Hoy, wa, kay ko na. Stop na.
What's a girl? Tapos na po kami magbanlaw as konting laba. Hindi namin siya nilabhan gamit yung washing machine dahil ano yun, manipis ito, manipis. Kaya laban namin siya ng mano-mano. Ngayon naman, magpapainom tayo ng vitamins sa mga aso natin. With Ashley and Sheena. Hi! Hi! Si Ellie ko, te. Oh, Ellie sige. ko. Si Ellie. Ako, te, please. Ako, te. Ano man? Andiyan na, awit na. Wait lang. Ayaw sa! Ayaw sa! Ikaw, go. Gilog ko, go. Si Conra, isa-isa ra. Bato-bato pick mo kasi si Ellie o si Ian. Taman 5. Oo. Bato. Ay, sa. Bato. Pick. Hina-hina ra dai ha. Ayo, mas masakay ka na. Ayaw, kung gusto kay mga hakbang. Sayang. Ayaw, kung ano yung kuhan. Bito. Sagira, parmurot. Okay, now si Pixie. Gudi sa. Si Pixie, come on. Ay, dada si Pixie dali kaliguon. Ano? Alisa. Ano muna na? Pilo ka. Dari lagi. Oh, lagi. Lahadlit one. Dali na. Ikaw na, dali na. Ay, sakit. Dali, ara mo good na. Hinahinera. Hinahinera, nagtahod ah. Ayaw. Ay, basa. Dari skilid mga dapat. Nagtira, masama. Pinapanig dyan. Napahawa pa sa naurat. Bad ka. Hangin mo nga kayo. 2.5 ra mo. Wa pa na. Ikuan kay ganan. Jatam. Ganahan dito na si Japa. Mas basa. Asli, wa ka na dito. 2.2. Hi everyone! Paliguan mo na namin yung aso.
that's it, guys. That's our vlog for today. I hope you enjoyed this video. Always start your day with happiness. And don't forget to Like,